puto, may ano siya oh. Naguguguhit-guhit siya oh. Ay, LCD. Shit, patayin ko muna. Ano, dumi na. Not funny, ha? Not funny. Not having a road trip. Ano? Hey guys, ang sarap ko ng ulo kasi sobrang hangover. Ayun ako. Pero alam pa na i-document yung ating last day here. Uuwi na ako mamaya. Magbe-breakfast namin ni mami. Takdo, palag na yan. Sobrang hilo. Ay! Alright. Alright guys, we're here at McDonald's. At meron tayong iced coffee. Oh yeah, patanggal na ang over. Close na. Kaya mo na kami. Kumusta ang hangover natin? Ayun, ang pinaka-tinamaan ako sa Alright, so what's up mga kabadas? Kakatapos na natin mag-geto. Outside represent pala. Tapos magpa-vlogs tayo na banda na pauwi. So, ayun. Dito na nagtatapos yung ating Boracay trip. Sana na-enjoy nyo yung mga vlogs natin. Baka hindi nyo marinig. Sana na-enjoy nyo yung mga vlogs natin. Tapos, ayun lang. Thank you Lord at gumana na ulit yung GoPro natin. So siguro nga ayaw niya pag-parasail. So, you know, God moves in mysterious ways, so you gotta have faith all the time. So yun lang, flex ko lang yung belt ko. Shoutout sa sponsor ng belt, sa Durag, sa shirt, sa alahas, at sa trip. So, subscribe kayo and thank you for watching. Bye now. Alright, time to go home and pack up some stuff. Alright mga kabadas, ito na ulit, Badas Vlog 198. So, daming laman to. Naka-recover na ako sa hangover. So, shoutout ulit sa mga kabadas natin na nanonood. Comment lang kayo, pabatiin ko kayo next time. See you soon! Alright mga kabadas, we're going home. So, nakita nyo naman, ang dami nating outfit. Anyway, shoutout sa sarili ko for spoiling myself with all those things. Reward ko yun for doing a great job. I'm a very passionate person. So, ito na. Shoutout din kay Mami sa pag-baby sa akin, sa pagsuporta sa mga trip ko. Shoutout sa Team Zinya for this wonderful Sun Life trip. And hopefully marami pa tayong pagsama mga ganitong vacation. Thanks for watching guys and subscribe. Hit the notification bell icon para ma-update kayo pag may bago tayong vlog. And ayun lang. Okay mga kabadas, nandito tayo ulit sa Little Wave. Diba? So, nabigay na ako ng sticker kala Anjanette na sobrang bait. So, testingin natin yung GoPro kung gumagana na siya. Kasi basa siya ng 2 araw. Nandito yung memory card eh. So, sana, bumukas. Pag bumukas, makukuha natin yung mga swimming footage namin. So, sabay-sabay tayo manalangin na wala nang buhangin sa loob. Alright, ito yung memory card natin. Oh. So, antayin namin sila si Swim dito. Yung hindi niya, last lunch before we head out to the airport. May transfers na rin kami. 3 PM yung flight. Okay, ito na. Sabay-sabay tayo manalangin. Ayun na namumukas ah. Oh yeah, it opened! Alright. Praise the Lord. It's working. Oh. Update time. GoPro app. Set manually. Ang GoPro app. Ay, puto, may ano siya oh. Naguguguhit-guhit siya oh. Ay, LCD. Shit, patayin ko muna. Huwag mo nang pilitin yan. Okay, nakita nyo mga kabadas. Tinry natin pero hindi binigay. Tatanggalin ko muna. Baka kailangan ko muna siyang patuyuin maigi. So, pag nag-GoPro kayo sa ilalim ng dagat, hugasin nyo ulit ng tubig na tap water para ibabad nyo sa bigas. So,
bahay ko na lang kunin yung footage. Ayan, kala ko may kasama ko sa vlog eh. Bale, antabayanan nyo na muna yan. Alright, tago na muna itong may wagang GoPro. Baka lalo masira, kakapilit natin gumamit. Catch you later. Dito na nagtatapos yung aming Boracay trip. Alright. Okay, yan na. Sabi niyo. Nangyari kanina nang binabag pa ko. Okay na po. Wait lang. Alright. Dito namin sa Port J. We're heading back to the Caticlan Island naman, going to the airport, Boracay Airport. So, I hope you enjoyed our 4 days 3 night vacation sa Boracay. Oh yeah. I'm coming home. I'm coming home. Tell the world. Oh, papa. Slowly, slowly. Balik na sa realidad. Alright. Bilis lang, no? Parang 20 minutes na lang ngayon. Okay, yan na. Thank you, Boracay. Bye, bye, bye. Right, so papaalam na sa Team Zia kasi mauna yung flight namin. So, thank you ulit. Bye-bye. Alright, we definitely had a good time. Next year ulit, saan kaya kami papadpad? Abangan. Abangan ang susunod ng kabanata. Let's go! Abangan yung lasing. Tawi, guys. Sponsor mo yun. Oh yeah. Oh, sweet home. Punta na kami sa aeroplano. Laki ng runway. Ito yung Godofredo Airstrip, Boracay Airport or Caticlan Airport. Dun yung ano lang, dun yung arrival, dito yung departure, hinahatid lang tayo doon. Kasi di ba nung nag-tricycle tayo pagbaba, ang layo na ako, tapos nung pauwi ang bilis lang. Here we go. Ayun nga, arrivals dun tayo, no? Kaya medyo matagal yung ikot. So dun din tayo sasakay. Bye bye Boracay. Up we go.
later. Badass house. Oh yeah. Mommy and daddy is back. Stay for watching. Back to park and drive. Then you go to